Okay, ito yung request ng isa nating follower. sabi niya, Sir, pwede pagawan po nito ng solution. Hindi ko po alam maunahin kasi kapag ganyan. Actually, ang tanong niya is a mixture problem. Which is, alam ko naman marami talaga nahihirapan dito. Dahil mahirap naman talaga siya isolve. Okay, so pakita ko muna sa inyo yung problem. No? Okay, a chemist has 400 ml of a solution of 20% alcohol on hand and he wants to mix it with enough pure alcohol to turn it into a 30% alcohol solution. How much pure alcohol will this require? Okay, ako usually kapag nag-solve ako ng na mixture problem dati, uh, may tatlong letters akong tinatandaan. Ito yung I, I, tsaka O. Yung I, ibig sabihin yan initial. Okay, yung another I is input. And then yung O is the output or yung outcome. So yung initial, ito yung initial amount ng solution mo ilang ba? Ilang milliliters ba yung original na solution? So, in this problem, 400 milliliters, di ba? 400 milliliters. Yan so, yung initial amount natin. And then, yung input, hindi natin alam kasi nga yun yung hinahanap. Ilan yung idadagdag mo? Which is, wala pa tayong idea. Kaya, ang lalagay muna natin is X. Okay? Yung output, Siyempre, pag pinagsama mo na yung 400 tsaka x. So, pag pinagsama natin yung 400 at x, ang magiging output niyan is 400 plus x. Okay? So, yan yung initial input-output. Ngayon, punta naman tayo sa content ng alcohol. Okay? So, sa initial, ang content daw ng alcohol is um, 20%. Kaya, ang gagawin mo, itatimes mo to sa 0.20. Di ba yung 20%, 0.20 din yun. Tapos, yung idadagdag mo daw na solution is 100%. Kasi nakalagay dyan, pure alcohol. So, 100%, that means 1. 100% is 1, di ba? Kaya x times 1 yan. Tapos, yung output mo, sabi, pag dinagdag mo na daw yun, magiging 30% alcohol solution. So, magiging 30%, so ibig sabihin, ta, times mo to sa 0.30. So, ayan, may equation na tayo. So, solve na lang natin to. No? So, 400 times 0.20, that's actually 80. And then, x times 1, that's x. Equals, 400 times 0.30, that is 120 and then x times 0.30 that is 0.3x or 0.30x actually pareho lang din naman yun pero 0.3x na lang okay now uh, kung mapapansin nyo uh, meron tayong mga similar terms na pwede natin pagsamasamahin so yung mas maganda ilipat natin yung 0.3x sa kabila transpose natin so yung 0.3x magiging negative 0.3x na and then yung 120 yung 80 i-transpose natin sa kabila, magiging negative 80, or minus 80. Okay? So, ngayon, i-subtract na natin. Similar naman yan eh. Similar terms na parang may x. So, uh, x minus 0.3x is 0.7x. O, bakit magiging 0.7 niya? Kasi may 1 dito, hindi natin sinusulat. 1 minus uh, 0.3 is 0.7, di ba? So, 120 minus 80, that is um, 40. Tama? So, 40. Now um dividing both sides by 0.7 This will give you uh pag sinod nyo yan this will give you 57. Point, uh approximately 57.14 uh, Now dahil uh we're dealing with these measurements usually ni round up natin sa whole number yan So basically ang i add ng chemist sa solution will be 57 milliliters of pure alcohol solution. Okay?